the marketplace is empty, no more traffics in the streets. All the bitter stools are silent, no more time to harvest wheat. Busy housewives seize their labors in the courtroom, no debate. Work on earth is all suspended as their king comes through the gates. The king is coming, the king is coming. I just heard the trumpet sounding, and now his face I see. The king is coming, the king is coming. Praise God, he is coming for me. Time just drifts away, and as I look back on the years, memories of happiness and bitter tears. Through it all there was a common thread that cannot be ignored. You were there teaching me to be your servant, Lord. All along your hand has been guiding me, shaping my life to be a beautiful song. All along you've led me through things that you knew would make me strong. Your love has been there all along. Every joy and pain had a reason of its own. Now I realize that I was not alone. The changing seasons of my life were not left up to chance. Lord, I know you are working to fulfill your plan. All along your hand has been guiding me, shaping my life to be a beautiful song. All along you've led me through things that you knew would make me strong. Your love has been there all along. Tomorrow when I turn around and I look back
Praise God. Pasalamatan natin ang Panginoon sa mensahe ng awit na to worship God ni Sister Apple Agdon ng Davao. Kumusta kayo dyan mga kapatid? Dyan sa Australia kay Brother Ramon Prestosa. Dyan sa Solano, Nueva Vizcaya. Kay Esther Fresco Neri. Kay Neko Estrera. Kay Brother Elder Rafi Orlena. Dyan sa New York sa ating kasamahan. Sa lahat ng ating kasamahan dyan, power of God's grace. Kay Bia Marie Sasing sa Baljo. Kay Jerome doon yan dyan sa Taguig. Kay Marilyn, kay Josam Del, kay Pastor Devin May Timosen, kay Joplin, kay Melba Kabangbang, kang Edelbert de las Alas, kay Matt Morello, nasa Leyte, kay Ron Empron dito sa Emos, Cavite, Elias Baladhay ng Makati, kang Sister Evangeline Daclan na nasa Saudi Arabia, kay Henrich D. Port, kay Pastor Magas, District Leader ng Bulacan, John Mark Gomez, nasa Tacloban, kay Jacob Valendes sa Bukidnon, kay Lorraine Ande, no? Kay Mayet Vasconelio dito sa Pasay, kay Giseline Absin diyan sa Zamboanga, Sibugay, kay Rubena Rivera, kay Alvin Quiatson, kay Ate LG Hustaya. So, purihin natin ang Panginoon sa pagkakataon na ipinakaloob niya sa atin. So tayo ngayon manalangin mga kapatid. Dakila naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang aming tagapagligtas, ang may-ari ng aming hiram na buhay. Sa mga oras na ito, aming itagubilin muli ang aming mga puso at isipan. Panghawakan niyo po ang aming mga buhay sa mga oras na ito. Sa aming paglago sa kaalaman na ipinagkaloob niyo para sa aming henerasyon. Thank you, Lord Jesus Christ, for continually interceding in the remaining moments of your intercessory work. Thank you, Lord Holy Spirit, for allowing us throughout the world, joining together, your chosen people, to learn and to engage your words. Thank you for answering our prayers. In Christ's name we pray. Amen. So kagabi ay nagsimula tayo sa isang katotohanan na dapat natin mapanghawakan na ang last day events na libro ay compilation ng Ellen G. White Estate, kapatid. Okay? Dapat natin ma-settle tayo nito. So, ibig sabihin, yung mga tao, mga in charge, mga officers ng Ellen G. White Estate, no, na may katungkulan na namamahala sa mga writings ni Ellen G. White, ay silang nagbabasa, sila doon ang first hand na may hawak sa mga libro, ay gumawa sila ng hakbang, no, para ma-update at nag-compile sila ng mga quotation that specifically talk about last day events. But take note, my beloved friends, ay napakarami pa. Kung ano lang ang kanilang nakikita, yun lang din ang kanilang nasusulat. Kaya nga nagbigay sila ng forward, ng preface, na binigay nila yung source at ang year kung kailan ito pinablish para magbigay sa atin ng guide, kapatid. So, basic informations and the whole context ng quotation. Kasi napakarami pang mga quotations ni Ellen G. White. Kasi ito, 1996 lang ito nila na-published. Kapatid. 1992, 94, but on these years. So, ibig sabihin,
ay open sila na hindi ito na ito lang. So, dapat dyan tayo. Kasi maraming mga kapatid na sa kanilang hawak na last day events na libro, ay akala nila ito na at kanilang sunod-sunod. So, ginawa nila ito ng chain of events na mangyari. Na nakalimutan yung pinaka-basic principle ng intensyon, ng quotation in relation to the Bible. Okay? Dapat yan ang maano natin mapanghawakan. So, welcome natin si Dr. Nani Nanyes dyan sa Davao. No? Kay Olive Mercado, kay Nehal Ali, kay Jenna Duro Mantelli, kay Trena Tembal, LV Marahas, kay Esa Abugari, Michael Baladhay, kay Pastor Sam Escosora, kay Lilet Moya, Aurelia Iscayo, Mercury Maristela, Norberto Lauder Norio, Gemini Pondara, Yasmin Ditorio, Rodena Altamirano, kay Ate Evelyn Andaya ng New York, Med Sales Cruz. So, nagsimula tayo kagabi sa mga statement ni Ellen G. White. Basically, this week, itong linggo na ito, ay tutukan natin yung statement ng last day events para mag-guide tayo sa konteksto ng ating binabasa. Lalo na kaganina, naka-receive ako ng tawag na nalulungkot ang ating kapatid na doon sa Antique ay mayroong isang talagang naglilecture na itong tungkol sa vaccine na may 666. Grabe. Grabe kapatid. Grabe talaga. So mababasa natin dito kung ano yung mga highlights sa mga insights ni Ellen G. White. Okay? So kagabi, the world in action. Kasi ang the whole week ngayon is the headlines today, the news of yesterday. So the world in action kagabi. Ano yung mga kaganapan na ayon sa pagbabasa natin kang Ellen G. White ay paano niya dinescribe. Ito naman ngayon, sa napag-aralan natin, sa lahat sa inyo na sumubaybay sa nakalipas na mga series, nakikita ninyo yung galaw, dynamics, at takbo ng mundo. The world in action in light of the great controversy. So paano gumagalaw? Paano kumikilos ang mundo, ang politika, ang mga tao in relation to the great controversy? So dito natin makikita at doon natin nakikita na ayon talaga sa nakasulat sa Biblia kasi it is written. Tapos in line sa writings ni Ellen G. White, kapatid. So dahil the world in action, dapat makikita natin kung paano ano ang mga pagbabago as the narrative is getting into its consummating conclusions. Kasi matatapos yung story, yung redemption narrative. So lahat ng planet Earth at lahat ng pangyayari, ang ating pinag-usapan dito, yung narrative ng redemption na si Kristo mismo as our Redeemer, kapatid. So paano natin titingnan ang galaw sa mundo ayon sa sinasabi ni Kristo? And look what happened and how it shaped our lives today. So directamente agad, the way mag-isip, the way magsalita, the way mag-share ang mga tao ng impormasyon, ay dahil yan sa mga kaganapan sa nakaraan. So ano pala yung nangyari sa nakaraan? Yun.
Kaya napakaganda na nagkaroon tayo ng ground basis kung paano natin intindihin ang 2020. Papasok na tayo sa 2021. Saan natin hinugot itong mga kaganapan? Ayon sa Biblia. So yung pagbabago ba nito sa konteksto ng Great Controversy na mayroong antagonist, mayroong kaaway na gumagawa ng salungat. Paano niya gagawin ang mga pangyayari at ang mga pagbabago to his own advantage? Yun, kapatid, ang dapat nating maintindihan. Kaya si Kristo, sumada total yung kanyang life, yung birth, life, his death, and resurrection ay personal talaga. Our Redeemer. Yung Redeemer natin na kumplituhin niya sa ating henerasyon yung kanyang pagliligtas. Kumplituhin na niya. Yun ang masarap. Kumplituhin na niya sa ating henerasyon. May ebidensya? Mayroon. Nakasulat? Nakasulat. To the law and to the testimony. Nakasulat talaga, kapatid. Kaya tungkol sa kanyang pagdating, si Kristo mismo, he spoke of the prophecies concerning his advent, his birth, his death, and resurrection. And also, his second coming to finalize the redemption para ibalik na tayo sa ating original na kalagayan. So basahin natin kasi nagsimula tayo sa chapter 1 ng last the events, pati preface ating sibinasa. Kaya whole talaga, buong buo ito quotation per quotation. Pero may caution na lahat ng quotation ito, may hinugutan siya na original source. Halimbawa, dito, early writings. Kapatid, 118. Anong taon? 1854. Anong page sa last the events? Page 14, paragraph 2. Yan. So, si Ellen G. White nandito sa aking likod. Yan ang picture niya. So, ngayon, titingnan natin. Okay? Titingnan natin, kapatid. The last day prophecies demand our attention. Yan ang kanyang pagkasulat sa Ellen White. I then saw the third angel. So, may open and close parentheses. Revelation 14, 9 to 11. Said, may accompanying angel. Yung kasama daw niya. Kasi nakita niya eh. So, sa nakita niya, sabi dito, fearful is his word. Nakakatakot na gawain pala itong third angel's message. Bakit nakakatakot? Tapos, awful is his mission. Ano yung awful? Sa dictionary, it connotes negativity. Siyempre, third angel, if any man worship the beast and his image, the same shall drink of the wine of the wrath of the fornicator. Tapos dito, sinabi ni Sister White sa early right, he is the angel that is to select the wheat from the tares and seal. So, iselect niya yung kanyang wheat at silyuhan niya. And bind the wheat for heavenly garner. These things should engross the whole mind, the whole attention. Kaya nga, nung previous week natin, ay mayroon tayong series ng The Book of Revelation. From chapter 1 to chapter 22. Walang ibang sources na libro sa Biblia. Yan lang.
Revelation. Di ba usually pag nag-aaral tayo ng Revelation Seminar, teksto sa Thessalonians, teksto doon sa Ezekiel, teksto doon sa Exodus, teksto. Yung atin ay iba. Pure revelation. Ang ganda yan, kapatid. So, panoorin nyo na. Puntahan nyo yan sa YouTube. Pag sa Facebook, mayroon din. Pero sa YouTube kasi, kapatid, ay naka-arrange na. Playlist na lang siya. Okay? So, dapat ito ang sa buong isip natin that will engross. Ano yun? Yung sinasabi, last day prophecies demand our attention. Ano pa? Sinabi ni Sister White on the same book, Last Day Events App, paragraph quotation 5, page 14. We should study the great waymarks that point out the times. Wala. Kailangan natin pag-aralan yung malaking palatandaan, waymarks that point out na magturo sa atin sa panahon in which we are living. Anong waymarks yun? Na nagturo na ito ang panahon. Yan, kapatid. Kung walang River Olay, Hedikel at Mount of Olive at Island of Patmos, ang waymarks palagi na maisip ng mga tao ay yung sandilo at persecution. At ang itong mga galaw na mga plano ng Illuminati. Sinabi dito ng the next quotation, those who place themselves under God's control to believe and guided by Him will catch the steady thread of the events ordained by Him to take place. So, ibig sabihin, ordained by God to take place. Paano kaya kung ang ating sinasabi ay mga Illuminati, yun kaya ang inordinahan ng langit? Kapatid, yun kaya ang inordinahan. Kasi yun na lang ang napag-usapan. Nanto, atakihin ang mga institusyon, atakihin na ito na mga conspirators will catch the steady thread of it. Ibig sabihin, steady thread. May tali na gumagalaw. Kapatid, ordained by God to take. Yung word na ordained, napakabigat niyan. Kasi equivalent yan, it is written by God. So dapat natin bantayan ang ganyang klaseng mga statement. The next quotation, wala tayong lagpasan na quotation na sunod-sunod dito. Last statement, chapter 1 pa tayo. We are to see. See? Dapat makikita natin in history. Ano yung history nito? Ibig sabihin, yung mga kaganapan, dapat natin makikita sa ating mga mata. The fulfillment of prophecy. So, it must be na mayroon siyang prophetic injunction, kapatid. Prophetic injunction. Okay? Yan. Kaya sa lahat ng mga nagmimensahe, ng mga bagong mensahe, dapat itanong agad, may prophetic injunction ba ito? Sinabi ba ito ng Biblia? Dinescribe ba ito ng Bible? Kung wala, kapatid, itigil natin yun. Kasi narrative na yan ang kaaway. To study the workings of providence in the great reformatory movements. Tingnan mo, reformatory movements. Bakit sinabing reformatory? Kasi ang reformation na alam ni Sister White sa atin, revival and reformation, is to change our ideas, our concept, our habits. Ano yung dapat natin pag-aralan na makikita natin in history? Yung workings of providence. Gaya ng River Olay na siya mismo ang nagsalita. Paano na itupad itong verse 23, 24, 25? And through His policy, paano ito natupad? Paano ito nagalaw? Paano ito kumikilos?
And second, to understand the progress of events. Ibig sabihin ng progress ay lumalago siya ng mga kaganapan. In the marshalling of the nations for the final conflict of the great controversy. Itong yun ang quotations na ginamit ng mga kasamahan, mga kapatiran, na mindset sa Illuminati, mga 666, kung ano-ano na mga interpretation yan, na itong marshalling of the nations, ito na ho, kasi ang mga bansa, ito i-control na ang buong mundo, kasi i-declare na ito ang Sunday law, at mag-persecution na. Hindi man lang tininan sa dictionary kung ano yung martial. Ano ibig sabihin ng marshalling? Ano yung pagbabago ng kaaway? He transformed as an angel of light. Paano ito? Yung progress in the marshalling of the nations for the final conflict of the great controversy. Ano yung final conflict? Ano yung Sandilo at Sabat? Na ngayon, pinumot nga ngayon ang Sabat din. Kasi may movement ang whole world, yung tinatawag the Sabbath of Religious Reconciliation. Kaya ang lahat ng relihiyon ngayon, may Saturday keeping rin sila. May Saturday Mass din sila. So, hindi talaga yung pinaka-final conflict. Ano yung teachings ni Kristo sa ating henerasyon na sinalungat ng tao? Ano yun? Na naging dahilan na maintindihan natin na great and final conflict ito kasi ang mga bansa, kaya nga, she made all nations drink of the wine. Ano yung ininom na teaching? Dahil sa wine na lang, nag-martial sila. Ano ibig sabihin ng marshalling of the nations? Kasi kadalasan nila, nag-martial, ito na, mga underground, ang mga bansa ngayon, ito na, magkaroon na ng implementasyon, you cannot buy, kasi ito na, lahat ng mundo ngayon, bakunahan na, sa vaccine na yan, mayroon na diyon 666, kaya itong mga conspirators, naghanda na sila, i-control tayo ngayon, kasi kaya na, malapit na talaga ang Panginoon. Kapatid, kumplito ha, mayroon ang malapit ng Panginoon. Panginoon talaga, pero yung interpretation, kapatid, narrative ni Satanas yan. Narrative. Kasi wala sa Bible yan eh. So ano yung sinasabi ng Bible na narrative? So itong marshalling of nations, no? We may see. So kita natin, the world and its dynamics. Kaya sinabi dito, sunod na quotation ha? So today, we are to consider the dealings of God. Sinabi, with the nations of the earth. Ito yung pinaka-source niya. Kasi sa last day events, yung kanina na quotations, nagsimula lang sa we are to see. Pero puntahan mo ang Testimonies, Volume 8, 307, nagsimula siya sa salita, so today, we are to consider the dealings of God with the nations of the earth. Tanong, ano ang dealing ng Panginoon sa mga bansa? Paano binigkas ni Kristo tungkol sa nations of the earth? Of course, doon sa Matthew 3, and nations, di ba? Shall rise against nations and kingdom against kingdoms. And there shall be famines, pestilences, and earthquakes in diverse places. Nations. Saan sa Bible nagamit ng nations? Na tumutukoy sa last days. So dito, makikita natin ngayon na to understand the progress of events in marshalling. So ang tanong nga dito, kapatid, tingnan mo ha, mayroon akong note dito. Na ipabasa ko muna sa inyo ito. What global issue
that conflict the Word of God with the movement of nations. Galing. Ngayon ba, 2020, isang dekada, 2 dekada na, ano yung global issue na nagsalungat sa Word of God with the movement of nations? Pag sinabing movement of nations, lahat ng bansa. So kung saan dilo, hindi, ay sa mga Arabic, sa Arab, wala yun. Sa China, wala yun. Sa Japan, wala yun. Sa Muslim countries, wala yun. Kasi mga nations ito siya. So anong movement of nations na isinulat ni Kristo na mag-conflict sa kanyang sinasabi? Kapatid, tumayo na talaga ako dito. Tinayuan ko na ito. No? Para makita natin. No? Maalaala natin ito ngayon. Let's go into the basic science of human capabilities. Of how we develop. So pagtingnan po natin, kapatid, yung verb na marshalling. Kasi napaka-active yan eh. Kasi madaling yung hagilapin ng mga conspirators yan eh. Marshalling. Ang word na marshal in a verb form. Marshalling, marshalling. Oy, sa mga CAT, sa mga schools, oy, i-marshal mo yan. Ibig sabihin, you guide him. You guide her. Yun ang marshal. Yung may mga bisita, i-marshal mo yan, ha? Kaya ang ibig sabihin ng marshal sa dictionary, sa British dictionary, assemble and arrange. In order. So, napaka-simple, kapatid. Bring together and arrange in order. What a positive word. And arrange in order. So, direct the movement. So, in order, arrange, no? I-guide. Yun ang word na sa ibang mga synonym nito, to guide. Yung marshal. Marshalling the nations. So ano yung guiding movement na ginaguide marshalling the nations na maging basis yan ng conflict that cause great controversy, great conflict? Kasi karamihan sa atin, nag-interpret na ang galaw ng mundo ay ginagawa nila para patayin tayo, para hindi na tayo makasimba sa ating Sabado. Yun ang ating iniisip talaga, kapatid. Para bang tinanggalan natin ng mga pag-iisip ang ibang mga tao sa mundo sa kanilang mga programa? My friend, my beloved Seventh-day Adventist friends, and all denominations of the world. Ang mga tao na ito, mga tao sa mundo, ang mga leaders ng bansa, gumagawa yan para sa kabutihan. Hindi sila nagpaplano para sa kawakasan ng buhay ng tao. Gaya ng iniisip natin na depopulation ng buong mga tao. I-depopulate daw ang mga para. Tapos, mayroon na nakahanda na mga, grabe naman yun. We bear false witness against our neighbor. Violation of the Ten Commandments yan. Huwag nating bigyan ng kulay ang conviction sa kanilang pananampalataya na sa kanilang paggawa, gumawa sila para sa kapakanan ng sanlibutan. They are doing it for the good of this planet Earth. Kasi yun ang science of man. Kaya nga, number, name of man. Kasi tao eh. Para solusyonan. Pero lumaki tayo sa pag-iisip na gano'n. Na ang lahat na ito, kaya binabasa natin lahat ng mga pangyayari. No? Na ito na, lalo na ngayon. Na sabi, ang mga theorists ng conspiracy ay nakatungtong na nga eh. Wala nang sinasanto yan. Hindi lang sa tagilid-tagiliran. Talagang pati na sa mataas. Ngayon nga, nakakalungkot. Dahil nga sa kanilang conspiracy theorists, hindi naniwala sa COVID, di namatay tuloy si Irvin Baxter, isa sa pinakasikat na
tele-evangelist ng Amerika. Ngayon nga, si Carlson, yung Adventist na doktor na tumakbo din pagka-presidente sa Amerika, positive ng COVID. Paano niya i-resist yun? Na yun ang science ng laboratory na na-diagnose siya. Ibig sabihin, inano siya? Niluko siya sa diagnosis sa kanya. Oh my beloved friends! Marshalling of Nations ay mga solusyon sa inatupag na mga problema ng mundo yan. Napag-usapan natin yan doon sa Daniel 8 sa River Olay at Hiddekel. Kapatid, kaya nga study the books of Daniel and Revelation especially. There is a need of a much closer study of the Word of God. Closer, kailangan. Especially should Daniel and the Revelation have attention as never before. Titingnan. Sinabi dito, last day events, page 15, paragraph 3. The light that Daniel received from God was given specially for these last days. Saan niya kinot ng Ellen G. White, ng Ellen G. White estate ito? Kinuha nila sa writings ni Ellen G. White sa Testimonies to Ministers and Gospel Workers, page 112. So puntahan natin yun kasi 1896 niya sinulat. Sa 1896 na yan, kapatid, doon na. Siyempre, time of the end na. Beginning of the time of the end na. 1798, 1755, 1844, 1888, 1896 na ito. Panahon na si Rizal ay I was born on June 19, 1861, 1898. Mabuhay pa si Rizal niyan sa atin. Pero puntahan natin ang Testimonies to the Ministers of Gospel Workers. Ano yung sinasabi? The light that Daniel received. Kasi yung liwanag na yan na natanggap ni Daniel from God, yun ang liwanag na kailangan natin mapanghawakan ngayon. Kung ano man ang ating profesyon at posisyon sa mundong ito, whether in the government or in the private or in the church that we belong, titingnan natin yung liwanag na yan sa Daniel. Sinabi dito, TM paragraph 3, 112, the light that Daniel received from God was given specially for these last days. The visions he saw by the banks of the Olay and the Hiddekel, the great rivers of Shinar, take note, Ellen G. White, are now, during the time ng isinulat niya ito, 1896, are now in the process of fulfillment. And all the events foretold will soon come to pass. Tanong, are we taking care of this quotation? Ano yung sinabi? And all the events foretold will soon come to pass. Ano yung pinortold na event ng River Olay? Although alam natin kasi may in-insert dyan, 13 and 14, until 2,300 days, then shall the sanctuary be cleansed. In-insert lang yan sa vision ng Olay, actually. Bakit in-insert yan? So napag-aralan na natin yan sa nakalipas na mga series. So puntahan nyo yun, yung topic na yan sa YouTube. Kasi nandoon yan, kapatid, naka-playlist na yan, na hindi na kayo mahirapan magtingin. Sa mga bagong nakapanood, okay? Word of caution, kung kayo nakapanood sa gitna, balikan nyo talaga ang simula. Kasi it was Christ who arranged that presentation. Sinunod lang natin kung paano si Kristo nag-deliver ng kanyang engagement. Are now in the process, and all the events foretold will soon come to pass. So mayroon talagang series of events na prescribed ni Kristo doon sa River Olay at Hiddekel. According to Ellen G. White. Diba? So dapat natin makita yan, kapatid. On the next quotation, paragraph 5, kinuha niya sa Christ Object Lesson, year 1900.
Let us read. Sabihin po si Ellen G. White, every year nag-increase ang kanyang understanding dyan. Ano sinabi? No? Yan, sinabi. Let us read and study the 12th chapter of Daniel. So, hidikil na yan. It is a warning that we shall all need to understand before the time of the end. Manuscript releases 15/2-8, 1903. The last book of the New Testament scriptures is full of truth that we need to understand. So yun ang ating Revelation series, kapatid. The last book of the New Testament. So ano pang sinabi dito? Quotation, paragraph 66, 1903, notebook leaflets. The unfulfilled predictions of the book of Revelation are soon to be fulfilled. Nang isinulat ito sa 1903, ano kayang unfulfilled predictions sa book of Revelation? Kapatid. This prophecy is now to be studied with diligence by the people of God and should be clearly understood. So, ibig sabihin, if we are going to take it by heart, na every year, every time that moves, mayroong movement na nangyayari in relation to the fulfillment of what Christ have said. Kasi mga prediction ito. It does not conceal the truth. Ano ibig sabihin ng conceal? Secret. Pero sinabi ni White, it does not conceal the truth. Walang secret agenda, kapatid. Yung secret agenda, sensationalized yan doon sa mga conspiracy theory. Alam mo, may conspiracy theory within conspiracy theory. Itong mga theories ng conspiracy, inaccuse din nila yung kalaban na, inaccuse tayo na itong ating sinasabi conspiracy theory ito. Pero hindi, kasi tinago lang ng mainstream media ito. Hopefully, yung taga-Facebook, taga-YouTube, yung mga staff nila manood para matulungan din paano intindihin. No? Para isipin mo na inano na nila ngayon yung mga COVID-19, kanilang mga conspiracy. Pero si Ellen G. White, it does not conceal the truth. Yung book of Revelation and Daniel, it clearly forewarns, telling us what will be in the future. So walang secret agenda ito. Kung mayroon secret societies, trabaho na yan ng mga tao na gusto nilang isekrito ang kanilang mga fraternities at ang kanilang society. Pero yung truth of redemption and the truth of the great controversy, how the enemy will behave, how he transforms as an angel of light, hindi nakatago. Kasi ang Biblia is an open book. Truth will stand by itself. Kahit sinong makabasa na may sincerity, maintindihan kasi the Holy Spirit will help him see the words. It's not a playful thing na tinatago-tago at kailangan natin madiscover yan sa pamamagitan pag inisip tayo kasi ilan lang ang ito, kasi mga secret society. Hindi ito laro-laro, kapatid. Kaya mga kaibigan, Testimonies for the Church, Volume 8, 302, 1904. The next, page 16. The solemn messages that have been given, ang galing yan, that have been given, yan, that have been given in their order, in the Revelation. We have to take note, in their order, in the Revelation. So the whole scope of the narrative of Revelation, naka-order yan, kapatid. Kasi progressive yan. Developing full dynamics yan. Developing events para doon mag-abot sa consummation and we will meet Christ in the cloud. In their order. So in the book of Revelation, malinaw doon kasi naka 1-7, ninambiran talaga ng Panginoon
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. The 7 churches, the 7 seals, the 7 trumpets. In their order, in the revelation, are to occupy the first place in the minds of God's people. So na dapat makikita natin, yung arrangement, yung pagka-order ng revelation, at ang mensahe nito, the solemn messages. Kasi ang solemn messages na ito, doon natin makikita yung progress, yung patindi ng patindi. Kaya sinabi, even the very, if possible, even the very elect will be deceived. Kaya dapat, para hindi tayo ma-deceive, the revelation of Christ must first place in the minds of God's people. Napakalinaw ito. Tapos sinabi pa ni Ellen G. White, ha? Sa Evangelism, page 194, 95, 1875 ito sinulat. Remember, every year na nagsulat si Ellen G. White, kung ano ang present truth sa kanyang panahon, lumalago siya, kapatid. Alam niya na some unfulfilled productions will be fulfilled in the unrolling of the scrolls. Example, the subject should be kept before the people. Ano yung suhito na dapat mapanghawakan ng mga tao? Sinabi dito, there are many who do not understand the prophecies relating to these days. Hindi ako nagsabi, si Ellen G. White. There are many who do not understand the prophecies relating to these days. Bakit? Ano palang nangyari ngayong mga panahon sa atin, lalo na sa ating henerasyon ngayon? Hindi nakita yung transformation ng kaaway na angel of light na siya. Kasi ang palaging iniisip, brutalities, persecution, habulin ka. Kailangan maghanap tayo ng lugar kasi you cannot buy. Hindi na tayo makakain, mamamatay tayo. Ha? Paano natin intindihin yung ganyang sinasabi ng you cannot buy or you cannot sell? In the context of transformed angel of light siya. At saka yung movement niya ng imitation. I will be like the Most High. Kapatid, there are many who do not understand the prophecies relating to these days. Bakit? Kasi yung prophecies ng Panginoon covers the entire movement of planet Earth. Ano yung entire movement? Politics, economics, culture, philosophy, anthropology, geology, science, kapatid. Pero dahil na mindset tayo na sandilo lang at persecution, na kami lang, kasi yung lahat ng galaw na yan ay kami ang sinisintro niyan. Kami ang ano niyan, ang lintunganay. Kami ang pupuntahan niyan. Kasi kami lang ang anak ng Diyos. Kami lang ang mga remnant. Kami lang ang mga anak ng Diyos. Kaya yung time of trouble, great time of trouble, sa amin yan. Kawawa naman tayo sa ganun, kapatid. Kawawa talaga tayo sa ganyan na pag-iisip. And they must be enlightened. Kailangan maliwanagan. Kaya nga, mayroon tayong radical reconnections. Kasi, paano natin debatihan? Mayroon pa ba kayong space to debate? Na ang reality natin globalization, nasa Bible, all nations? Na ang ginagawa nila ministries? Ang gawa ngayon, kapatid, sa susunod, maintindihan na bakit napakaraming prayer movement ngayon. Ano ang relasyon yan sa sandilo? Sa prayer movement? Kasi tayo, naniniwala tayo ng sandilo. Naniniwala tayo sa persecution, pero hindi gaya ng ating naintindihan. Na na-set up tayo ng narrative. Kasi may narrative din ang kaaway ni Kristo eh. And they must be enlightened. It is the duty of both watchmen and laymen. Mabigat na ito. Pag sinabing watchmen on the walls of Zion. Duty, so, buti sana kung walang both.
mayroon kasing sinalitang both watchmen and laymen. So sama-sama talaga tayo, kapatid. Pag walang watchman sana dyan, layman lang, so kailangan natin ng instructor. Hindi, kapatid. Hindi natin kailangan ng instructor. Kailangan bawat isa sa atin, basahin natin ang Biblia. Kapatid. Kasi ang Holy Spirit ang tutulong para maintindihan. So ang radical reconnection lamang ang nag-encourage sa atin at ito yung mga kaganapan. Pero doon ka sa Bible, makabase, kapatid. To give the trumpet a certain sound. Ibig sabihin, may trumpet pala na hindi certain ang sound. Of course! Ano yung sound ng trumpet niya? Ay sintonado na, hindi na tama sa nuta, sa pinapatunog. Sa music pa, kapatid, ang story of redemption, nasa kuda na o nasa last stanza. Ang kinakanta natin, first stanza pa with all excitement. And even, yung iba nasa second stanza. Kung may 4 na stanza, tapos ang kinanta lang natin ay chorus. Sa second stanza, of course, tama ang ating kanta kasi tama ang title, parehas lang, Story of Redemption. Ang problema, kung hindi ka naka-grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ, na hindi tayo naka-engage doon sa sinasabi ni Kristo na siya mismo bumaba sa langit para puntahan si Daniel sa river ng Olay at Hiddekel para isabi sa atin na ito ang movement ng buong mundo, the political world, the economic world, lahat, the religious world, ito ang movement. Napakabait ng Panginoon. Specific niyang binigay para magkaroon tayo ng certainty of the message. Certain sound yan, kapatid. Kasi sound ng Panginoon yan nang nagbinigay siya sa narrative niya, sa prophets, patriarchs, and prophets. Nagbigay siya sa New Testament, sa mga disciples. There's always the progression of fulfillment, kapatid. So dapat nating maintindihan ito. Okay? Let the same continues on the same paragraph, the same book. Okay? Let the watchmen, kaya plural yan let the watchmen now lift up their voice and give the message which is present truth for this time. Ibig sabihin, anong time natin? 2020. Ano yung present truth ni Ellen G. White? Sa 1844, sa 1863, sa 1902, sa 1905. Ano yung present truth? Sa atin din, for this time. Ano yung present truth? Kasi given na yan na mag-progress ang movement ng redemption. Isipin mo, 1889 pa sinulat ito. Bakit 1889? Kaya nga dito natin nakikita nung pag-aral natin sa nakalipas na sa 1870 sinulat na Ellen G. White na ang mga tao sa darating ay covetous at magkaroon sila ng movement na sasali sila sa mga get quick rich kasi covetousness. Tapos nandoon yung scam, 1870 sinulat niya. 1889 na yan, Let us show the people where we are in prophetic history. Ipakita natin ba? Kaya nga, sa mga leaders of the church, paano natin i-engage ang ating mga membro na inaway tayo dahil nga na ayaw natin sila sasali sa kapa. At ang iba ay sumasali talaga sa mga get rich quick na mga scam. Mga scam, kapatid. So hindi mo sila, naisulat na pala yan sa Bible. Naisulat na pala yan sa Spirit of Prophecy sa writings ni Ellen G. White. Mga kapatid,
kailangan talaga ninyo i-share ang mensahe sa ating mga kapatiran kung nasaan man sila ngayon sa inyong mga simbahan. Pero there is a day, sabi pa ni Sister White, that God had appointed for the close of this world's history. May araw talaga. Sinabi niya, quote and unquote, sinabi niya, this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations. Mayroon tayong presentation yan. One of the most misunderstood by the Christians, Matthew 24:14. For a witness unto all nations, and then shall the end come. So ano yung katapusan? Ini-interpret ito, ay, kung kakalat na ang mensahe sa buong mundo. Paano mo explain yun, yung dynamics noon? So mayroon tayong series yan, The Gospel That the World Cannot Preach. May title tayo dyan, puntahan nyo sa YouTube. Type nyo lang, Radical Reconnection, lalabas ang YouTube dyan. Then shall the end come. Prophecy is fast fulfilling. More, much more should be said about these tremendously important subjects. So ngayon, in-expound natin yan, sabi, hindi yan sa Bible ha. Hindi yan. Sinabi nila, more, much more. Marami. Kaya dito, puntahan nyo yung presentasyon dyan. Na ang Matthew 24:14, kung naintindihan ng mga Adventist, marami sanang mga pamilya ang hindi nawasak. Ano palang nangyari? Migration and global communication. Dalawa lang ang nagpatakbo ng globalization movement. Kasi pag naintindihan sana ito ng ating mga Adventist, yung nagsishare ng mga Nasyon Santilo, yung mga nagsishare ng amazing word ministries na atake na, itanong mo sa kanila, maisagot mo ba ito? Saan ba sa Bible yung globalization? Pag hindi nila nasagot kung saan sa Bible ang globalization, at saan sa Bible sinabi ni Kristo yung migration and global communication, my friend, lahat ng tao ay na-engage tayo sa global communication. Lahat. Walang isang tao sa mundo na hindi na-engage sa global communication. Ang tanong, saan sa Bible yun? Saan sa Mount of Olive yun? Kung ang nagsasalita na mga nagsishare sa inyo, kapatid, na umaatake sa ating iglesia o kung ano mang sinasabi, na hindi ma-explain, yan kapatid, ay huwag nyo nang pag-aksayahan ng panahon yan. Kaya dito sabi tungkol sa Matthew 24:14, much more should be said about these tremendous important subjects. The day is at hand when the destiny of souls will be fixed forever. Grabe ito kapatid. Kaya napakahirap i-unlearn ang mga bagay. Lalo na kung nakaugat na yan, kapatid. Napakahirap. Kasi myself, yung egocentric na didiscuss ni Pastor Epi Villaruel, na nature natin, ay napakahirap natin mawala. Kasi siyempre, kami lang nakakaalam. Di ba? The day is at hand when the destiny of souls will be fixed forever. Great pains should be taken. Talagang great pain sa mga kapatid. Tayo na nasa Radical Reconnection, great pains should be taken to keep this subject before the people. Sakripisyo talaga kapatid. It pains. The soul in fact is to be kept not only before the people of the world, but before our own churches also. Ganda nito kapatid ha. Our own churches. Grabe ito. Our own churches. That the day of the Lord will come suddenly, unexpectedly. The fearful warning of the prophecy is addressed to every soul. Let no one feel that he is secure from the danger of being surprised. Tanong, may danger pala kung masurpresa tayo?
Of course, sinabi na danger of being surprised. Sapagkat hindi surprise, nakasulat na, kapatid. Nakasulat na. Ang surprise natin doon sa langit. Pero dito sa lupa, sa narrative of redemption, hindi tayo ma-surprise. Hindi tayo ma-sensationalize. Kasi nakasulat na, it is written. From the words of Christ, Satan, it is written. Let no one interpretation of prophecy rob you of the conviction of the knowledge of event which show that this great event is near at hand. Yung mga interpretation, kapatid, na hindi nakatayo sa salita ni Kristo, huwag na tayo dyan, kapatid. Talagang keeping future events in proper perspective. Ilagay natin sa tamang perspektibo yung future events. Bakit? Bakit natin ilagay yan? Kasi kadalasan, gumawa tayo ng pananaw na yung trouble, ina-advance natin. Grabe. We are not now able to describe with accuracy the scenes to be enacted in a world in the future. But this we do know. Alam natin that this is a time when we must watch and to pray. Watch, bantayan mo kasi sa panalangin that for the great day of the Lord is at hand. Yung kilos ng Panginoon ang dapat nating mapanghawakan. Sa ano bang perspektibo? Sa words ni Jesus. Hindi yung sa theory, kasi ang theory is unproven statements. Opposite siya ng facts. What is the opposite of facts? F-A-C-T-S. Theory. Di ba? Sa science, kapatid. Ano pang sinabi dito? Tungkol sa mark of the beast. Ito, talagang nagano yung last events. Itong mga Ellen G. White personnel, mga tao, mga kapatid natin, na diyan nagtatrabaho sa Ellen G. Estate, ay talagang nag-arrange, kinuha kung ano ang kanilang maabot sa isip. So, sa atin, kasi buo ang pagbigay ng Panginoon, huwag mong i-rely ang lahat dito sa libro ng Last Day Events. Kasi malawak yan, marami yung pinaghugutan. Isipin mo, 1996 ba yan? Kaya sa atin, go to the source, ask in prayer, go to the Word of God. Doon ka sa Bible, kapatid. To the law and to the testimony. Hindi dapat mangingibabaw kung saan. The Bible is paramount. Halimbawa, the mark of the beast is exactly what it has been proclaimed to be. Tingnan nyo yung ating presentation ng mark of the beast. Ano yung mark, number, and the name? These are three essential for any success. Kung ano ang ating gusto. Business, church, operations. Importante yung mark, name, at number. Pero sa mark ng beast, may marka ang beast. It's exactly what it has been proclaimed to be. Not all in regard to this matter is yet understood. Wala. Nor will it be understood until the unrolling of the scroll. Ano yung unrolling? Ibig sabihin, God is opening. God is giving. Kaya mayroon tayong tinatawag na growing in Christ. Ano yung growing in Christ? In the knowledge of His revelation. Kaya mayroon tayong pang 28 na ipinagkaloob sa atin bago lang sa anong taon nyo? 2009, 2005, then 2006 na implement siya. Unruling of the scroll. So 1900 pa sinulat yan. Ito 1884. Many will look away from the present duties. Hala? Marami daw. Will look away. Hindi nila makikita yung kalang presenting mga gawain. Yung present comfort. Nagbibigay sa atin ang Panginoon ng comfort and blessings. Anong ginawa nila? Hinihiram nila yung gulo sa hinaharap
and be borrowing trouble in regards to the future crisis. Mayroon palang prophecy si Ellen G. White tungkol sa mga tao na ang pinag-usapan nila yung tungkol sa mga trouble, mga future, mga PIMA, yung mga vaccine na na i-control ang ating mga sarili, i-control na injeksyonan tayo, hindi na tayo makaisip ng tama. Look, mayroon palang statement si Ellen G. White na ganito. Borrowing trouble in regard to the future crisis. Instead now we serve God in comfort and with blessings and do the duties of proclamation of the right message at the right time. Right message of the right time, which is present truth for this time. Word of God alive. The living word is alive in the movement of the nations, in the movement of the presidents, in the movement of politics, in the movement of churches, in the movement of humanity, in the movement of the 2Bs. Kasi sa kanilang 2Bs nila, imbis movement of the world, yung nakatutok sa isa na hindi naman yun ang naging galaw ng... The world has changed. Satan has changed his approach. Kaya nga ito, this will be making a time of trouble beforehand. Parang sa kanila, nauuna palagi ang time of trouble ng kanilang, and we will receive no grace. So lahat ng nagsasabi ito, uy, darating ang ganito, nagtitext. Walang grasya tayong matanggap niyan. Wala, kapatid. Na pinuportray natin na itong mga satanas, yung mga tao na mapaka-inosente si Bill Gates, i-accuse natin. Yung movement ng papacy, i-accuse natin na papatayin nila tayo. Di kapatid anong papatayin? They are moving for one teachings na sinabi ni Kristo. Ano yung teachings na gagawin nila? At it is written. And through His policy, His common good, para tulungan ka, para hindi ka makapaghanda sa pagsalubong. Tulungan ka kasi ang teachings nila, 1,000 years of peace and prosperity. Dito na balot. Dito ang kanilang movement na nakapag-receive, na hindi na malayan at hindi na identify. Kaya itong mga future crisis na sinasabi nila ay hindi na ito. Hindi ito ang kaya we receive no grace for any anticipated troubles. Kasi palagi yung anticipated troubles. Kasi ang kanilang isip, lahat ng galaw for the past 20 years, 30 years, ito ma-Illuminati. Ito sila nagko-control. Mga foundation, mga Rockefeller, sila si mga Blavatsky, mga Illuminati. Grabe kapatid. Itong Great Reset. We will tell you about this Great Reset. But I will challenge you now, tonight. Yung Great Reset, na nag-expose yan yung The Remnant. Ang remnant na nag-expose niyan ay conservative Catholic. Yung open letter na ginawa ni Archbishop Bidano, pinatayo niya na ang papacy, yun ang tunay na church ng Panginoon. Na ang kanilang papa daw, yan ang iniquity, Mr. Iniquity, kasi kasali siya. Isipin mo, parang isang libro tungkol sa Illuminati, tungkol sa mga conspiracy, na Great Reset, na ito ay gawa ng mga nagkukontrol para wasakin daw ang papacy. Ito namang mga Adventist din, the same book, the same content of the event, ginamit para atakihin na yung presidente ng GC ay member ng Illuminati. Member ng reptilian elite. The same book, ginamit the same source, yung ginamit ng mga ibang mga Adventist sa television dyan, sa mga YouTube, yung Blavatsky, Illuminati, mga Masonry, ano pa yung sinasabi nila? Jesuits. Ito kapatid, panoorin nyo yung reality ng
Roman Catholic Church and the Vatican. Yun ang topic natin, the war with him. And then how he beguiled the remnant. Grabe. Walang sinasanto ito. Hindi to, pang-intellectual ito na deception ha. Kasi maraming professionals nadadali nito. Nadadali talaga. Ito nga anticipated troubles. Ano yung, imbis na anticipate natin yung grasya ng kapangyarihan ni Kristo to preserve and protect us, given na yung kaaway na manggawa ng kaguluhan yan. Kaya nga i-rescue ang planet Earth. Sinabi nga dito, pagpuntahan mo ang source niyan, source ng kinote ng Ellen G. White Estate sa Selected Messages, Book 3, 383, pag pinuntahan natin yan kapatid, 1884, anong sinabi? Many will look away the present duties. Pero ang original niyan, pagpuntahan mo sa Selected Messages, ito ang buong sulat niya. May title pang sinulat si Ellen G. White. Don't borrow trouble for a future crisis. Kasi pag i-borrow mo yan, inaccuse mo na. Grabe. At saka itong mga RFID, kasi itong mga infra, ato itong mga lahat ng lindol daw ay galing yan kasi may nag-control dyan. Lahat ng mga typhoons, kasi doon sa doon sa outer space, mayroong radiation doon yung, ano ba yan? Ano ba yung tawag na, ano na yan? Inuman ko. Talaga ng tubig ito. Don't borrow trouble for a future crisis. Yan sinasabi ni Ellen G. White. So in the scene, na sinasabi dito, when the scene of sore, continuous yan kapatid ha, the same. Kasi pinuporte ni Ellen G. White dito tungkol na sa first plague. Yung sore. When the sin of sore, conflict comes, we have learned the lesson of holy confidence, of blessed trust. Yung mga matinik na mga alita na ito. And we place our hands in the hands of Christ, our feet on the rock, and we are secure from storm, from tempest. We are to wait on our Lord. Jesus will be our ever-present help in every time of need. We are not to provoke. The same book 3, yung kinote ng Ellen G. White Estate, pag ipagpatuloy mo yan sa isang page na yan, ito ang karugtong. We are not to provoke those who have accepted the spurious Sabbath. Makikita mo sa mga Facebook nila, sa mga grabe. Huwag mong i-provoke na i-challenge mo sila na magbigay ko na wala sa Biblia. Wala na yan. Hindi na yan dapat natin gawin, kapatid. We are not to provoke those who have accepted spurious Sabbath, an institution of the papacy. Huwag mo i-provoke sila sa ganyan. In the place of God's holy Sabbath, they're not having the Bible arguments in their favor dahil wala silang Bible arguments pabor sa kanila sa mga sinasabi natin sa kanila. All the more angry and determined. Lalo silang magagalit and determined to supply the place of argument that are wanting in the Word of God by the power of their mind. Lalo silang gagawa ng argumento. Common sense, gagawa sila ng argumento para suportahan. Huwag mo, kapatid. Kasi yung ego ng tao, yung egocentric. Let the Holy Spirit touch their heart by simply proclaiming in grace. Hayaan natin ang Holy Spirit mag-move sa kanyang puso. Huwag mong ikasakit kung hindi kanila paniwalaan. Ang importante, sinabi mo kasi yun lang ang ating tungkulin. Isabi mo, hindi sinabi ng langit na pilitin mo. Kasi kanya-kanya tayo, mayroon tayong right to believe. Yun ang freedom to choose. Kasi pag hindi ka hawak sa freedom of choice na yan, hindi mo naintindihan yung gospel, the true gospel, na God is love. Patid. Grabe yan, no? Napakalinaw pala. Huwag mong i-provoke yan sila. There is a time of trouble coming to the people of God. Sinabi ni Joel. Selected Messages, Book 1, 180.
1890. Sino na? But we are not to keep that constantly before the people and rain them up to have a time of trouble beforehand. Na pagharian mo ang kanilang mga isip sa mga trouble. Yun ang ating nalakihan. And after all pala, deceived tayo sa sandilo and persecution. Matagal na pala tayong pinersecute. Kaya na windang-windang ng ating pananampalataya. Because we misunderstand the words of Christ. There is to be a shaking among God's people. Ano yung shaking among God's people? Siyempre, yung filtering, yung truth, the straight testimony. There is to be a shaking among God's people. But this is not the present truth to carry to the churches. Ibig sabihin, kayong mga Reform of Offshoots, kung mayroong mang isa dyan o dalawa na nakibahagi, halimbawa, inaccuse ninyo ang Adventist kasi yung negro doon sa GC na ay sumali doon sa picture ni Pope Francis, sumali sa ecumenical, shaking yan, yan ang reality ng shaking. Mayroong talagang maanod. Pag inatake mo yan at hindi ka sisiraan mo sa ganyan, ibig sabihin, hindi ka naniwala sa statement ni Ellen G. White sa Bible na may shaking sa God's people. Kung may shaking, natural yan na mangyari yung ganyan. So kung nandyan talaga ang totoo, sabihan mo, payuhan mo, pag hindi sila nakinig sa'yo, hayaan mo kasi yun ang mangyayari yan. Gaya sa Israel. Mga Pharisees, Sadducees, sila ang nag-accuse kay Jesus Christ. Hayaan mo kasi yun ang nakasulat. Oh, mga kapatid, na atakihin. This is not the present to carry to the churches. Puro negatibo na lang ang ating sasabihin. Negatibo. Pag nakarinig ka ng mga natibo sa isang reality na sinabi ng Biblia, ay hindi yan sa Panginoon. Kasi ang sinabi ng Biblia, there will be shaking. At ito ang mangyari. The enemy, the little horn, and their program will get into the church. Many will be deceived. Kaya nga 95%. Kaya nga 5 virgins yan. Pag hindi mo maintindihan yung 5 foolish virgins na nasa loob ng simbahan, na reality yan, ibig sabihin, wala pa sa inyo ang katotohanan. There must be a point of acceptance because that is the comforting message of Christ. Ang importante sa atin, we are the wise virgins. Ang importante yan. Bakit wise? Because you can see the movement. Yan, kapatid. So dito tayo sa chapter 2. Ito na tayo sa chapter 2. Talagang quote for quote ito Pero may nagsuggest nga sa akin na hayaan mo na yung ibang diyan. Puntahan mo na lang kasi chapter 2, chapter 3 hanggang makarating tayo sa country living, Sandilo, time of trouble. Kasi yun, maraming mga hawak ang mga state ng quotation pero hindi ayon doon sa sinasabi. So, nangingibabaw ang theory sa statement ni Ellen G. White na walang reality outside from the context of that reality. Grabe talaga, kapatid. 7:30 tayo nag-start and we are about to close. Mga kapatid, hindi ko na ma-mention sa inyo ngayon. Napakarami nyo na nanonood. Sapagkat pinili kayo ng langit upang ibahagi ang napaka-importanting mensahe ni Kristo from the words of Christ, not from the words of the theory of the world. Sa chapter 2, signs of Christ soon return. First quotation sa chapter 2, our Lord's great prophecy. Christ forewarned His disciples of the destruction of Jerusalem. Sinabi niya sa disciples na this will be destroyed. And the signs to take place prior to the coming of the Son of Man. Ibig sabihin, sa tanong nila, sinabi din ni Kristo ang sign. The whole, ang lahat of the 24th chapter of Matthew is a prophecy concerning the events to precede this event. And the destruction of Jerusalem is used to typify the last great destruction of the world by fire. Ang tanong, bakit kaya
ni Kristo, tinaypipay, hinalintulad. Bakit doon pa sa destruction of Jerusalem? Kanyang simbahan yun. Jerusalem. Dapat yung destruction doon sa kabila. Bakit the destruction of Jerusalem? Ito, kabigat, kapatid. Iinuman ko ito. Naitanong ba natin, bakit sa destruction of Jerusalem? Ito. Sobrang-sobra na ba talaga? Yun ang simbolo ng mga anak ng langit, ang Jerusalem. The temple was built as the sign of the covenant. Yun ang templo na identifying God's covenanted people. Feel na feel ng mga Hudiyo yan, ng mga Israelites. Pero bakit, kapatid? Hindi ba pwede doon sa destruction? Para makita yung destruction ng mundo? Dito talaga. And used to typify the last great destructions of the world by fire. Does it mean ito, may relevance ito, na ang religiosity ng Jerusalem symbolizes faith-based? Faith-based itong Jerusalem, Hindi naman, hindi naman faith-based yan eh. May Panginoon yan sila na hindi nila sumunod. Unbelief lang ang sakit niyan. Would it be the reason that the faith-based world today, so may connection, may na kayo na mga prayer movement, mga Hindu, mga Muslim, mga prayer. Tapos ang mga politiko ngayon sa Amerika, mga prayer faith-based. Kaya nga may open letter si Bedano, sila si Baxter, sila mga religious denomination, evangelical, nag-ipon. Marami pa nga, hindi pa nila matanggap yung pagkatalo ni Trump. Oh, my beloved friends around the world. When we go into this English presentation, para marinig na ba ng mga Amerikano at ng iba't ibang bansa sa mundo? The next quotation, kapatid. Christ upon the Mount of Olives rehearsed the fearful judgment. Ni-rehearse daw, sabi ni White, sa Mount of Olives. Kaya nga apocalyptic ang Mount of Olives. Kaya sa series ng YouTube natin, puntahan nyo kasi nagsimula tayo sa Mount of Olives. Bago tayo pumunta sa Daniel, kasi si Kristo ang nagsabi, spoken of by Daniel the prophet. Rehearse the fearful judgment that were to precede His second coming. Ibig sabihin, yun ang movement. You shall hear words and rumors of wars. Pinidiscuss natin yan. Nation shall rise against nation. Tingnan mo agad, yung word na nation. Kailan siya ginamit sa New Testament? Yung word na nation. I-check mo sa at malalaman mo na agad. In connection doon sa sinulat ni Elijah White na nations. And kingdom against kingdom, there shall be famines and pestilences and earthquakes in diverse places. Tapos, Panginoon, ihinto mo na ang famines, ihinto mo na ang earthquake, ihinto mo na. Ba't ka manalangin ng ganun? Kapatid, i-reverse mo. I-reverse natin. Kapatid, all these are the beginning of sorrows. While these prophecies receive a partial fulfillment at the destruction of Jerusalem, come on, they have a more direct application in the last days. Direct talaga ang application niya. Ano ibig sabihin ng more direct application? Kaya, may pagkakataon pa tayo na ma-engage tayo sa growing in grace. Bukas, simulan nyo. Bago pa mahuli ang lahat. Share nyo, nasa YouTube na yan. Kaya kami, kahit sinabihan na
sige, pwede ba kami makapasok ng advertisement? Ay, di, bawal. Bawal ang advertisement. Kasi pure truth yan. Siyempre, pag mag-YouTube, maraming manonood, ay magkapera na sila. Wala, hindi pera ang pag-usapan ngayon. Ang pag-usapan, redemptive narrative. Kapatid. More direct application in the last days. Ganda na pagkasulat. Kung naniwala tayo na kang Ellen G. White, bakit hindi natin taimtimin, i-engage natin ang ating buhay sa mga oras para alamin ang salita ni Kristo? Signs in the heavens, signs in the... mga signs na pinasabi sa Matthew 24. At the close of the great papal persecution, Christ declared, the sun should rise. So, yun ang ating foundation, di ba? 1755, tapos sun should be darkened, the moon should not give her light, next the stars shall fall from heaven. And he says, learn a parable of the fig tree, when his branch is yet tender, and put it forth leaves, you know that summer is nigh. So likewise, when you shall see, so there's a word, when you shall see all these things. Ano yung word niya, verb niya? See. All these things. Ano yung all? It refers to the statement to happen. All means all that Christ said to happen. Yan. Politics, economics, lahat. Planet Earth. Pag sinabi, Earth yan, whole world. Unto all the world. Yan. Pag sinabi, unto all the world. Paano ma-realize yun? Diba? Know that He is near even at the doors, kapatid. Kaya napakabait ng langit talaga kasi God is really merciful and gracious. Talagang ipinagkaloob niya sa atin ngayon, no? Sa ating henerasyon. Christ has given signs of His coming. Hindi naman sinabi Christ has given signs before His coming. Yeah. Coming talaga ni Kristo ang binigay niyang sign. Huwag nating lagayan ng isang word na maka-diminish ng reality. Signs before Jesus will come. Walang before. Kasi signs of His coming. Ang tanong ng disciple, what will be the sign of your coming? So coming niya, makikita. Kasi movement ang coming niya. Dahil movement ito, makikita nyo kasi malaki global. Kaya yung global na yan, signs yan ng kanyang pagdating. He declares that we may know when He is near. Sinabi niya na at malaman natin na malapit na siya. Even at the door. So bakit? Footsteps of an approaching God. We said footsteps from the most holy place. Footsteps na at the door. Gaya ng high priest, lalabas na siya. He says of those who see these signs. Sinabi niya sa makakita. Si Ellen G. White ang nagsabi. He says of those, si Kristo nagsabi of those who sees the signs. Ano yung sign? This generation. So, sino yung ganyan? Yung nakakita sa mga palatandaan. In other words, kung tayo ngayon ang nakakita at na-engage tayo sa global movement ng kanyang sinasabi, because the coming of Christ is a global event, ibig sabihin, tayo pala ang buhay na sasalubong. Amen. Bakit pinagdudahan nyo pa na ikaw ngayon ay buhay na sasalubong? Huwag nyo nang pagdudahan ito, kapatid. Kasi sinabi ni Kristo. Si Kristong nagsabi, this generation shall not pass. Yung nakakita sa pulpit, tell all these things be fulfilled. These signs have appeared. Makikita talaga. Now we know of a surety that the Lord's coming is at hand. Sigurado na tayo, kapatid. Kaya sa susunod bukas ng gabi, mga kaibigan, ipagpatuloy natin ito. Mayroon naman kayong libro dyan kasi pinamigay natin yan. May mga bagong publish ngayon ang Philippine Publishing House ng Last Day Events. But word of caution lang. Na yun ay Ellen G. White Estate ang nagano.
Pero the good news is, sa mga kinote nila, nandoon din, Ellen G. White yan ng mga quotations. Although may dinagdag sila ng mga paragraph, may dinagdag sila, maliban doon sa may mga unquoted. No? So, purihin natin ang Panginoon sa mga kaganapan na tayo ang nakakita. Kapatid. So, ating ipagpatuloy ito. So, pasalamatan natin ang Panginoon na kayo'y nakakita, nakapanood. Panalangin talaga, great pain. Sinabi nila Diyos, great pain. Malaki talagang sakripisyo para natin abutin ang kaalaman. Sakripisyo kasi, it will go against our egocentric personality ng ating buhay. So shall we bow our heads for prayer, kapatid? Sapagkat ay ipagpatuloy natin ito bukas. Okay? Shall we bow our heads for prayer? Our great God-loving Father in heaven, sa mga oras na ito, Panginoon, kami po ay nagpapasalamat sa iyong pagpili sa iyong anak na si Sister Ellen G. White. She magnifies your life. Ang kanyang mga insights, ang kanyang mga sulat ay tumutukoy sa iyong dakilang pagliligtas sa aming mga buhay. Thank you, Lord Jesus Christ, for the words that you have spoken, na ikaw mismo ang bumaba galing sa langit to give an instruction to Daniel for what will transpire, kung ano mangyari sa aming henerasyon 2020. Thank you, Lord Holy Spirit, for giving us the comfort, the blessings. Thank you for setting our minds in this reformatory movement of our lives. That reformation signifies reorganization. Thank you for helping us to reorganize our priorities in life. Reorganization, a change of ideas, habits, theories. What a striking statement written by Ellen G. So thank you for allowing these people, precious souls, watching this series. Thank you for allowing us to experience the power of your grace, so we can be radically reconnected to Christ and His words of comfort, His words of guidance, and His words of instruction, and His words of prescription. It is all written. Thank you for giving us dreams and visions. Thank you for making us a part, sealing our faith, making us a part to proclaim the warning message. For redemption draweth nigh. In Christ's name we pray. Amen. Amen. Sa pangalan ng Eternity Broadcasting Services at ang Radical Reconnections with the power of God's grace, sa lahat tayong nanonood ngayon, called by the Bible, called by Christ to proclaim a certain sound of the trumpet from the words of Christ, will proclaim in these very critical times. God bless us, and see you tomorrow evening, my beloved friends. Oh, the marketplace is empty, no more traffics in the streets. All the bitter strews are silent, no more time to harvest wheat. Busy housewives cease their labors in the courtroom, no debate. Work on earth is
The king is coming, the king is coming. I just heard the trumpet sound.